go! Mantika. Tingin mo, Kim. Depende kung anong mga ipiprito. Yung alam mo yung ganyang kalaking ano? Tapos isda, bangus 2 piraso. Okay, wag din masyado malaki, wag din yung masyado maliit. Ano pa? Lug na pula. Oo. Tama na yun. Ang dami naman. Hi guys! Today is June 29 and it's a Tuesday. It's already 11:04 a.m. Pero nakarating tayo dito mga 9 ng ingay. Mga 9, something ganon. Tapos naghanap kasi kami ng mga tutuluyan, transient ganon. Kumakain ba kayo ng talong? Tapos nandito kami, hindi ko alam kung anong lugar ito. Prito din. Hindi lang siya, mura lang siya. Very affordable. Mamaya na yung room tour. Ngayon, on the way kami sa market o kaya sa Talipapa. Maghanap kami ng bilihan ng pagkain kasi magluluto kami. Kami, ng kakainin namin. Dani ka nagpaplano. Malaktas kasi magbibit ka. Ay, hindi ko nasabi, nasa Bolinao kami kasi nililibot namin yung mga beach sa Pangasinan. Uy, ano ba yung mga ano? And, Dala kayo pera? Oo, sa palengke tayo pumunta. Ayun na. Tama lang yun. anyang! Yung... Anyang! Tama lang yun. Kasi bibili pa kayo ng alak eh. Ibang Alfonso. Magkano isang Alfonso? Hindi ko alam. Magkano isang Alfonso? Birthday ni Daddy ka, batiin niyo siya. Sa comment section, dali. 100. Bakit Alfonso ba yung gusto nila? Bakit pag inarte pa ba sila? Pag no choice. Alfonso? Ay, si Jackie, sama ba yan? Ano pa? Yung alak kong sagot ko ha. Jackie, bakit? Sama mi. Uy, Jackie, bumili ka ng mga pang-fooded fight ha. Kasama na pa rin ako. Dapat kasi si Jackie to eh. Baka Ayaw kasi mag-isip. isip ko, baka hindi niya alam magpili ng nga. fresh. Okay, tara. Dala ko yung pambayad dati ng bahay ha. Ano ba yan? Dala ko yung buhay natin. Uwi na. Anong gagawin niya bang wala kami? Wala, balik na sulit. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bala kayo dyan. Bye-bye. Dalawang panahon ako sa'yo. Baka kasi lukuhin nila kayo eh. Pag namalengke kayo. Ay, namamalengke ako ah. Ikaw Hindi lang naman ako lagi maingay tayo. para. Ilang Pero ako pa rin nasama. Namamalengke ako. Alam ko hindi nga ako umiimik kanino. Babag. Kasi ayoko sumama. Si Dani ka nga nagsabi, hindi mo ba ibablog yan, Kindly? Di ba lifestyle ka? Dati ng lifestyle mo din. Tips and tricks. next Ay, time. magkano yung designated budget natin? 2.5. Meron po kaming Kaso 2.5. Ano, pagkakasya namin yun, kakakainin namin ito mamaya. Hanggang bukas. Mag-boodle fight kasi kami. Tapos bibili din kami ng, dito na kami sa bayan. Hahanapin namin yung wet market. Yan. Hindi namin mahanap yung palengke. Nakakatakot. Ay, doon tayo tumawid. Uy, tawid. Ayong tila. Dito, ayun ang kwarto. 1 liter yata yung nalaw. Yung Alfonso niya magkano? Yung 1 liter 380 po. Kasi tingnan natin kung ano bigyan tayo sa mga. Wala. Pwede pong balik ka. Balik kami. Balik po kami. Thank you. Yes, siyempre may ano. Saan po yung palengke? Diyan lang po. Pasok po kayo dyan. Dito? O, diba? Kasi doon yung galing mga tao, may mga plastic sila. Uy, mamaya ka na mag-phone. Naglalakad ka eh. Baka blue din. Hindi, marunong ako makipaghabulan. Oh, baka Jackie yan. Dito na kami sa wet market. And finally, makakabili na siya ng tsinelas. Mga wet muna bibilhin daw namin.
Naiya ako kasi tumitingin yung mga tao sa akin. Okay lang yan, di ka nila kilala. O, di nila ako kilala. Hi guys, Hello. Yung chinelas oh. Size Ito, anong portion nila sa plain lang gusto ko. Katulad lang din ng dati. 1K lang budget namin sa pagkain. Hindi yan matutupad, dalagdagan natin. Samantalang mas malaki yung budget na nilaan sa alak. Up 3. Hi kayo kuya. Hi po kayo. Hi. What's up? Ano yung vlog or kon lang? Video lang talaga. Vlog po. Anong vlog nyo? Tapos mag-subscribe. Kinsley sa One part lang. Uy! Ilalagay ko to sa vlog. Hindi naman kita yung tabs ko. Ay, tapos na kami magpalengke. Malengke? Malengke. Magpalengke. Nagkasok ba natin na naman eh? Hindi. May sukli pang 60 something. O may sukli kami. Pero hindi namin nabili lahat kasi kulang kami ng paper cup. Plastic cup. Hi guys! So, we're back. And for today, i-share ko sa inyo yung place na napili namin or nahanap namin, which is very affordable lang. Ito yung sa entrance. And pagpapasok ka, ayan yung view. Tapos pinahiram nila kami ng pang-view. So, merong mini terrace here. Tapos pinahiram din nila kami ng lutuan. Pag open mo, ganito yung makikita mo. Kain. Nagluluto sila. Ito yung room. Tapos dito muna sa kusina. Eh, medyo makalat na kasi ano kami kanina. Ayan. Ganyan lang. Tapos CR. Tapos na expose. Hi! Hello! Nakaibay yung ano mo? Oh, my skin. Tapos, My skin. pagpapasok ka dito, ito yung air conditioner room. Hello everyone. Dalawang double deck. Magulo na guys, sorry. Late na room tour. Ayan, dito lang. Nakain ng mga sealed. Asan sila? Okay, so kakain na kami. Catch you later. Alam mo ganyan yung binigay ko. Saan ko lang binigay? Yung ano? Tapos nakita ko binigay ko niya. Ay, ang binigay? Ganda, mahal-mahal pa naman ang face ko. Eh, yung ano, yung parinting. Ha? Gamit ko ba yun? Hindi nga eh. Ba't yung Okay, papunta na kaming beach kasi na kaming kumain. Like a summer breeze when I fall, like autumn leaves. Wouldn't it be nice to grow old together? 'Cause you're calling out to me. I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do. Flowers even mad about it, 'cause they can't grow like you don't. I don't see a way around it, 'cause everything is led me straight to you. It's nothing new. Hi, vlog! Baby, I'm outside, be thinking that you're alright, be thinking it ain't right if you and me
Only see us in our dreams. I'm outside, been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me. Only see us in our dreams. I'm outside. Anyong! Baby, I'm outside. Thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me. Only see. So guys, pro tip nga pala, nandito tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan. And Bolinao, Pangasinan. Ha? Yung... Ano sinabi ko? I'm done and waiting for you, waiting for you. Baby, I'm outside, been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside, been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. Oh, dyan Ano na, Dan? Kaya pa ba? Kaya ba? Madali! Ito timer ko! Ilan yung paa niya? Hindi ko pa nag-air. O, isa daw timer. Isa dito kinain mo? Ay, kanina sabi ko, Papalitan ko sana, papalitan ko. Dapat dito ka! Mag-pray ka daw muna. Hindi ako muna mag-pray. Oh, ayoko kayo na mag-pray. Mag-pray ka na. Let's ask the Lord lang. Kaya nga. Ikaw na mag-ano? Ikaw may birthday eh. Oo nga. Hindi tayo kakain. Hindi, okay lang. Mag-inom na agad. Oo. Sige na, 1, 2, 3. Ito na. Bless us, O Lord, from these thy gifts. We provide to receive from thy bounty. In Christ our Lord. Happy birthday! Hi guys! Today is June 30, around 3 something in the afternoon, and dito kami sa Bolinao Falls. And guys, ano pala, pag pupunta kayo dito sa Bolinao, kanina kasi galing kaming lighthouse, tapos nag-register kami for environmental fee, which is 40 pesos. Pero yun pala, kasama na yung registration fee. Bale, yung environmental fee is 25 per person, tapos 15 naman sa registration fee. Bale, 40 yun per person. Ayan, bibigyan kayo ng ganito. Sabi, pwede na siyang gamitin kahit saan tour dito sa Bolinao. So, goods na din pala yung 40 pesos. Ako din. Uy, ako din pala. Burger din kaya, burger. Bili kami ng burger kasi wala pa kaming kain. And late hapon na ba? Basta parang ganun. We're going down. Bolinao Falls 1. Kasi 3 yung falls dito. Pero sa 1 kami. Ang dami palang tao. Oh my God. Dito na kami. Danica, kaya mo pa? Napilay kasi siya kagabi. Hindi na kami nag-bikini kasi tinatamad kaming magpalit na.
here at Bolinao Falls Street. Salamin nga. I-register muna sila. Walang tao, kami lang. Tayo lang ako. Bakit ko namang bababa? Nakakainis! Ito inimit yun. Guys, ang ganda. Very nice. Third lighthouse. Yes, it's my station. Why wouldn't I play my own shit? But now we're gonna take you on a trip down memory lane. What's good? Enjoy. I remember the sunshine, first time, cool breeze. Take a second to unwind, best times, truly. I remember the sunshine, first time, cool breeze. Take a second to unwind, best times, truly. Yeah, I remember when the sun was out and the weather was perfect. My childhood was so good, probably never deserved it. A young one, skipping school just to head to the beach. The girls from class in bikinis were making me nervous. I held it down, acting confident, even though I'm sweating. What's underneath all that material got me guessing. Looking at my skinny ass body was impressing. Do I play it cool or do I come at it all aggressive? Yeah, right, I was too shy. Man, they probably laugh at the thought. I shrug it off and keep sipping on the drinks. Hi, it's already 5:15. Kami na lang yung tao dito. Ito po si Danica. Ano sabi mo sa birthday mo? Buisit. Bakit? Bakit buwiset? Yung pa ako! Natisod! Natisod siya. Ano? Saan ba? Anyong, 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 anyong. Vlog takeover! Ano sabihin ko dito? Ayun. Seryo, ay seryo. Kikita niyo ba? Hindi no, hindi ko rin nakikita eh. Hoy, picturean niyo na si Seri! Galit na siya, oh. Kasi mabahi pa kami. Punta pa kami Dagupan. Kaming Dagupan. Jasper! Hindi niyo mag-hi. Oh, okay kayo dyan? Okay lang ba kayo dyan? Ito yung dalawa. Hindi kasi sila sinama. Lalamig kami. Nanginginig nga kami dito. Ayan. Automatic yung high sa kanya eh. Tagal na camera. Meron! Release na kami. We're done. Uy! Tali niyo yung ano ah. Yung Bait yung mga taga-Pangasinan no? Oo, kaya punta na kayo dito. Tapos mura lang, 40 lang yung ano. Pwede na kayo pumuntang lighthouse. Pwede na kayong pumuntang falls. 3 falls yung pagpipilian nyo. Uy, kaya! Environmental fee lang yun, pero iba yung entrance. Ay, may entrance pa pala na 30 pesos. Hindi ka siguro nagbayad, hindi mo alam. Hindi Hindi ka nagbayad. Binayaran nagpabayad. Ako lang dalang pera na dito eh. Sasakyan. Yung ni-refund pa natin yung doon sa Alam niyo ba? Nirefund namin yung una naming entrance fee sa Bolinao Falls 1. May nagrenta kasi ng 30 pesos sa photoshoot. May nag-photoshoot kasi. Noong una may naliligo. Eh, pinaalis sila. Umalis na rin kami. Tapos, nagpa-refund kami. Pero sabi, di daw sila nagre-refund talaga. Eh, di naman kami nakaligo. Hindi pa ako talaga. May tolyak, day. Wala akong dala tayo. Yun nga nakalimutan ko. Uy, ano tayo? Mochi. Oo nga eh. Bakit gano'n? Ano kaya yun? Gubad na. Uy! Kiss! Muntik na!